Hi photographers, for today's episode, magselekta og mga standout photos for the month of January 2021. Now, if you are into phone photography and you would like to share your outputs and taga Davao po ka, you are always welcome to join our group Davao Phone Photography. Just search that sa Facebook. Before we end this episode, here's a quick look sa mga standout photo nominees nato for January 2021. This is Vlog ni Glenn. Okay. To start with, mamili. Since January ang ato ang pilian karon, so of course, we will skip this post for February, then we'll start like January 31. Check 6 days ago. Okay, January 30. Okay, nara. Start ang Raven. Okay, nice picture. Kung stand out ba siya? For me, nice siya kanin na capture niya ang flow sa water, of course. Sa paspas imong shutter. But then, awkward ang position sa babae, so it's not a standout for me. Okay, reminder guys, any member of the group can always nominate the standout photo. Kung naamoy mga bet na pictures diha, you can always nominate that. Just check on our mga pin post sa announcement o kung saan. Dili naman na siya basically. If gusto ninyo siya i-nominate, mag-comment lang mo nganong gusto ninyo ang picture i-nominate for standout photo and then the reason why. Okay? So, karon mo natang himuon, mao na ako ang himuon. Personally, I will be choosing the standout photos for January. Okay. This one. Okay, sharp ang details. Kay Raven gihapon nga picture. Okay, let's nominate it for a standout photo. Okay, so nga nung standout photo siya, it's because ang details sa kaning murag dahon, hindi siya tanawon, sharp. And then kanipong insect, hindi siya tanawon, ang background is naka-blur, naka-focus sa subject, very good. And not that, not that. Kaya guys, rainbow from Jenny. Hindi siya, kaso lang, ang distraction, if makita ninyo, ang wires, sa dili siya. Isa sa mga ginaiwasan nato, if ever man, mag-pictures tag, grabe na yung mga rainbow, sa mga distractions. If possible, we can choose another location, nga nagya yung rainbow nga, wala yung mga wirings, mas better. Kay Raven gihapon. This one, ang comment na ko ani kay Raven, medyo blur. If you can notice, ang focus niya is na adiri nasa kahoy. So, malibog ka sa kamtanaw, it's either diri ba sa kahoy or diri ba sa bis. It's and then kaning kang Axel Rose. Okay. Now, this is, for me, it is no for this time. But then, isa sa mga tips usually sa mga gahimo good og kaning photo shoot sa forest, basta dighan og green sa background. Ideally, ang model dapat naka-red jud. Ideally, kay mo mas mo pop man ang red na color in contrast sa green nga background. So, mura ko siya inanay. But since na siya distraction dire, kanina ay babae dire o pikas. So, for this time, it's enough for me.
Okay, for Raven. Okay. Si Raven kay sige mag-check share og mga pictures niya. So basically, naka-practice siya kada adlaw. Then mga outputs ng mga nindot. So why not give the recognition, di ba? So this will also be our standout photo nominee. Nindot siya kay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, rule of odds, 11 ang subject, naka-silhouette, happy, makita nimo, enjoy sila, mga jump shots, usually, mamjin na ang message nila mga nindot anang happy, kanang lingaw, hugway, di ba? So, this is what's, I can see that happening in the picture. So, very good. Street. Okay. This. Okay. So, duha yang tanawa guys, Danny Boy Basaya. So, naka siya gi-post nga na mga tao, tapos siya gi-post nga walay tao, and then, slow shutter ang effect, nag-ana, ang lights, ang passing lights sa sakyanan. Actually, it's a good photo. Nag-wave ang tao na, ninyo na nag-wave siya, naglakaw man na siya. And then, gamay ra pud himuan ni, usually, yep, kina mga, okay, let's give this a recognition since gamay ra ni sila. Nagahimuan ni. Okay, it's a standout photo na yun. Nice. Ryan Ang. Okay. This one, kang Ryan Ang, kasi mga tanong kasi mga comments, ano ito? Saan kayo thrill dumaan, sir? Grabe ka nindo. How mo yun si Ryan? Okay. So, this one, I nominate this a standout photo for the month of January. Nindot siya. Of course, it's again a silhouette shot. It's a landscape, golden hour. It could also be a travel photography. Travel ka nag... No. This is a landscape and a golden hour sa genre. Na-share ba? Yes, na-share ni siya. So, it's a yes for me. It's a yes for me because storytelling wise, nindot siya. Makita nimo ang message nga nag-trail siya nga siya sa taas sa tuktok. And the color of the sun, ang clouds, if you can notice, balance siya. The diri is medyo rough, taas is medyo clean na siya. So, na-balance niya ang picture. Next. Okay, this is also a good shot. Also, it helps kanang timing good. Usually, pag magkani, makita nimo nga picture. Ang suga or ang sun, ang light sa sun is naa diri sa yung subject. Wala pa kaabot diri nga part. Very nice. So, mas na-emphasize ang subject niya nga kaning bundok, then foreground nga kaning mga kahoy. But then, pag tanaw nimo, diretso imong mata, diri sa bundok. So, this should be also a standout photo nominee. Okay, congratulations! Okay, running water, nice one. Jacob. Distance. Kani, medyo hiwi siya. Ako, nasanay na ako or mapansin na ako medyo hiwi na ganyan ang picture.
Okay. This one is as good. I nominate this as standout photo because nindot siya nga street portrait sa bata. Ang timing kay ang I don't know is magkailan ni sila pero if this is a street photography random person ra ni ang timing ang intanaw sa ang bata, it's a good shot. And then wala siya naputol sa tiil. Kaya usually mostly ato ang mga problem di ba pag mga random shots pinakalit, naputol ang tiil, or naputol ang ulo, or naputol ang kilid. So this one is good. So this also should be a standout photo nominee. Okay. And guys, if you don't know, pag ingin ani gani nga mga post like i-series ninyo, dili jud mi magkuha og standout photo nominee diha. Kay series of pictures man good siya. So, if na may picture nga feel ninyo nindot siya or feel ninyo mas stand out siya sa ubang mga post is pwede niyo siya i-upload sa series and then mag-post pud mo kanang siya lang isa so that ma-recognize siya kay ang standout photo nominees nato is intended lang siya sa mga regular post dili palihan sa series. Okay? This one, perspective wise, nindot siya, flowing water, slow shutter, okay. This one should be a standout naman. I nominate this as a standout because of perspective niya na siya sa ubos. Gusto mga common shots man good, di ba? Kay isa doon nasa kilid, nasa taas, kaning kinagsugat siya sa tubig. And kuan po siya silky. Okay. Kani ko kaila maglisod ko basa aning mga kuan AJ maglisod ko og basa aning mga kaning Japanese good characters. Lisod ko kay ibang tag, di ba? So, for this one from AJ, this one, okay, I will nominate this a standout photo kay just like katong shoot ni Ryan, nindot naka-focus sa subject ang picture, so very good. Ang yung foreground na hapon. Aesthetically, nindot ko siya color. So, this should be also a standout photo nominee. Okay. May I remind everyone that we are not a manipulation group. Kung nag-post ko ani. If you, okay guys, reminder po di ay ha, kaniya sa ako ang post, may I remind everyone that we are not a manipulation group. If you share your works, make sure that you personally took them and majority of the elements, especially the subject, are there when you click the shutter and not just instantly added by using any manipulating app. There are other groups for that. So basically, ang ato yung group is not the right group if magdungag mo og if mag sky replacement mo, magdungag mo og mga subject nga wala didto o basta kanang manipulated ang gid kaayo. Sa group we allow mga editing kung namoy pangtanggalon pero kanang namoy idungag like may kanang maka-affected kay sa picture like mahimong ang gidungag mismo ang himong subject dili na siya pwede. Ha? May mga other groups naman that. So kanang kung if you are into that kind of kanang work or output, other groups pwede ninyo siya i-post. Pero sa mo sa dili sa to is dili siya pwede. Nice. Okay. Again, another silhouette shot. Okay, what's good with this? I can of course reflection kanang though common siya nga kanang nga style pero kanang composition pero nindot jud siya tan-awon pod. Ang what's good with this is that kanang if you notice occupied kaayo diri ang left side tapos nagka dugay padulong sa right nakagamay
ang elements. It's a good flow, and then kani pong iyang subject is nagtan-aw po dito sa right. So basically, there's a direction na ay good direction ang iyahang kuan picture. So this should be also a good standout photo nominee. Okay. Technique mo, this is also a good, di ba ang opposite sa kaning ano ay kalimutan ko sa term. Sa term ba siya? Talagang black ang background kaning kalimot ko. Ba dim lights, low light, low key, high key, yes. This is the opposite of low key photography. This is high key photography. Ang more on white siya. I love this angle, ang direction sa lines padulong sa simbahan. Nice negative space. Yes. Na-share ba? Yes. This should be a standout photo nominee. Ay na, hey, mga nung announcement man ako to. Gawa. Okay. Okay. So, another good shot from Raven. It's a silhouette shot, black and white. Isa sa mga kanang artistic good nga mga shots usually kay mga twigs, mga branches. Nga i-silhouette nimo siya under the heat of the sun or kanang contrast siya sa lighting. Isa sa mga kanang catchy na mga shots. Minimalistic, and then black and white. Nindot siya sa tanawon hapsay. So, this should be standout photo namin. Hakot award na sa ni si Raven. Okay. This one guys, Algin, I have, when I saw this picture, kita kay kong nahiwi, di ba? If you have been following our videos, isa sa mga rules na pinakadali malimtan is ang alignment sa pictures. If you, this sa comment section na commented ko sa ato ang videos nga pinakadali malimtan nga basic editing using Lightroom is ang alignment sa pictures. If you wanna know how you would edit your alignment to be straight, just click on this ang pinakadali malimtan nga basic editing sa tuwang YouTube channel. This one hapsay. Okay. For this one, ginahan ko kay ang details sa clouds and details diripod sa sand, and then dramatic siya. If you have also noticed ang layering sa iyahang subject from the shoreline, yung mga bato, tubig, na a mountain, then another mountain sa likod. So, it gives ka ng 3D effect or nasa dimension. So, it feels like nagnaka sa or murag ikaw ang naa sa scene or ikaw ang nagpicture sa picture. Naka dito nga moment. So, very good for this long uy. This is a standout photo nominee. Okay, so Raven, na-explain niya siya. Di ba isa sa mga na mention nato ang difference sa macro o close-up photography? I can consider this is a macro photography kay kabalo kang gamay siya pero dako jud sa tanawon. So, mo na siya ang difference kay ang close-up photography man gud makita nimo sa picture nga gamay man ni gamay jud siya. Kanang halata siya nga gamay pero kani kabalo ka nga gamay pero dako sa tan-awon. So, this should be a macro photography ang iyang genre. Mas pa ng details pero hiwi lang. Kani still life photography na siya.
na siya story. Okay. Laverne Salo. Okay, I nominate this as standout photo. Ay, actually, wala man na-share. Ay, sayang. Kindly share this, please. As the last posting process. Okay, let's consider this one. Nindot ang storytelling niya. So, clear kayo ang message, ang practice violin, hinlo. Yes, hinlo siya. Okay. Kanindot siya unta nga picture kaso na amang siya distraction. Huh? Kani. So, for this, adili sa kani pud si Fitzgerald nasa po niya mga micro shots. Oh. Di ba? Pero sayang ka din ini siya ma-nominate. Sayang. Okay guys, napod tayong useful tips for parents and photographers when to start and stop taking photos of their baby. So if you're into baby shoot, mo ni mga stages. Unsa to nga dapat niyo picturean. It's a guide, sunod kayo ni siya. Check that out as well. Yes. Okay. Okay, Fitzgerald. This one, I would like to nominate this a standout photo kay ninjut yang composition, ninjut yang framing, the middle. So this should be a standout photo nominee. Also guys, napod ko gi-share dire mga animes nga into photography. Try to search nice kayo. Malingaw sa mo tanaw. Okay. This one, Myra Princess Molibara. Okay. Nindot ang picture na is ang storytelling. Kaso, malibog ka sa kang tanaw. It's either sa plant or sa tao. So, if this was focused on the plant, na medyo blur ang background ng tao, it could be a better shot. But still nice. Okay. Raven na sad. Oh, nice kaayo. This one, ako ginahanap ko aning composition is that ang background is blur again, and then ang makita nimo yung pagka 3D effect pag kay ang sungay or ang kaning ana sa butterfly is na blur siya, so ang focus niya is na dire. So nga, very good. Minimalistic style hapon. Hakot Award. Raven Suan. Kasi Vanis Gumte. O di ba? Yung pagkitaan eh. Yung mo, ay pangit man. Dili, ay, nice ka. Ayun. Composition wise, the style is good. So, it should be a stand out. Padulong sila sa tunga. Oh, padulong sila sa tunga. Ito juga ma-track. Ito, indoor, nice one. Okay, very good. Okay. What I love this shot is daghan ng elements pero imong mata padulong sa tanom, di ba? Very good. This could have been better kung gitanggal ning diri nga side kana sa kilid. Like ma-zoom ba siya? Like giana siya. Like
Like, yan na siya pag-edit. Ano? Gana siya pag-edit nindot siya. Kaysa kani. Bita niyo mo dyan sa kilid. But then, it's a good shot. Okay. Danny Boy Basaya. Okay, what I like this shot, do medyo hiwi siya, is ang layering po niya, ang isa sa mga nice composition po sa when you take pictures is mga squares, mga diagonal lines good. So, isa na siya sa mga attractive jud sa tan-awon. And then, good timing nga naabot ang tao sa corner. Very good. Kani po na separate niya ang sky ug ang land. So na po siya dimensional effect, three-dimensional effect. Very good. Ganahan ko ano. Congratulations. Net goalless platoon. Okay, very good. Leticia. Ganahan ko ani nga shot kay ang framing na nga ang sun, ang ray sa sun, do medyo distracting ning kaning pool kasi yawa. Naglino guys. Alayaw, kusog siya. Wala kusog kaayo. Kusog kaayo. Alayawa. Shit, kusog kaayo. Kusog kayo, Jing. Ayaw, kusog kaayo. Napa? My God, kusog ato eh. Kusog siya in fairness. Kulbahan ko sa linog. Ayaw ba? Okay. Okay. Question. Are you being creative kung ginaya mo lang ang setup ng shoot mo? Like wala jud nalahi compared sa reference? So daghan sila og answer ni Eric. Dili kay pag creative gani bisan walay reference maka-take ka og maa ng photos depende sa theme na gusto nimo. Okay lang pud if naa ka gikuha nga reference for as long as gi-twist nimo siya into your own dili kay why pag-usab. Kus kasundugero ba? Ingon ni Michael, think of it like you are riding a bike. For first-timers, you will need the training wheels para dili matumba. Ingon si William po, depende sa imong intention. Kung gisundog nimo ang setup and claim it as your original idea, that's plagiarism and uncreative. Pero kung ganahan jud kaayo ka sa style sa imong reference, think of it as a homage. Kay bisag unsaon nimo pagsundog ang setup, dili jud same inyong output, similar but not the same. Ingon ni Alain Paul, as long as wala ka makaligis sa imong kapwa maniniyot sa imong gusto na angle o shoot, and if feel nimo nga daghan nagka-interest sa imong shoot, put a watermark para di makuha. Daghan photographer. Mga photographer issues. Okay, this should be nature photography. Nice. Well, ang ganahan ko ng composition is na timing nga paano ang kuan good kanang bundok dito siya ni Pondo. It's a good angle. For that, it should be a standout photo. Ang ano na mark as announcement man ako na sorry.
Nice one. Okay. Ganahan ko ani nga shot ni Raven kay in action. Unlike sa previous sa mga previous nga post niya still lang nagpupa kani ma-feel nimo nga crawling ang subject. And then dako siya tan-awon. This should be standout photo. Wala siya coloring, pero himrog-hiwi man siya. Okay. Uy, lawas. Okay, I'll be nominating this standout photo kay Hinlo. Crisp siya tan-awon. I love the gives siya pag-edit ang tuning. That's the advantage of, or that's the high point of this picture. Hinlo, crisp, nice ang tuning. Lyle. Lyle. Sorry. Dimiray Guhitia. Okay. The bad point of this picture is the medyo dako ang space diri sa ubos. Kung sa taas-taas pa, di ba? Nanindot siya nga naingin ani ni label diri sa tunga pero pag wala siya sulod, negative space siya. But then it's a good picture. Unahan ko. Birthday nila na January 6. Happy birthday. Food. Okay, this one is also good. Ano, nice na itong yun na to. Like, wala na lang sa ubos. Ma-distract, manggod ka. January 1. Wala na. Wala to. So, I think, okay. Congratulations, guys, sa mga na-nominate na to as standout photos. If you would love to have your shots nominated, always share lang sa group sa inyong mga outputs. Before we end this episode, here's a quick look sa mga standout photo nominees na to for January 2021.